Ito na mga tropa. So ang pangalan pala nitong si Mio Sporty is so hindi na po ito yung original niya, pero all stock naman lahat. Kompleto yung fairing, yung sa makina all stock, engine. Wala pang napapalitan dito mga tropa, maliban lang sa sticker niya. Right. Kaway mga tropa, may dala-dalang itak yung babae oh. Yan lupa na yan, pinagbili sa amin ng tatay niya. Saan po ito? Oh yan. Yan ang pinag-iinitan niya. Ah, yung lupa. Yo, what's up? Good morning mga tropa. Alright, kumusta kayong lahat mga tropa? So matagal-tagal pala tayong walang vlog, walang rides. So ngayon pala ay pupunta pala tayo ng bayan mga tropa. Dahil nagpapabili kasi sila tatay saka si nanay ng saging saka yung mga ibang kailangan nila. Tapos siyempre gagamitin natin yan. So i-reveal na pala natin mga tropa yung kanyang pangalan. Dahil mga pangalan ng motor ko ito. Ay mga tropa, si Red na Pula. Yan. 'Di ba? Pansinin nyo mga tropa, pangalan ng mga motor ko. Yan. Kilala nyo na siguro yan. Raptor na Pula, o, diba? May pula, apelyido yon, Raptor na Pula. So ito ngayon mga tropa, kagabi kasi nag-usap kami ni Mrs. ay magkakaroon na ng pangalan itong Mio. Si Mio. Ayan. Pero ang magiging apelyido niya is Pula pa rin. Pero mamaya i-reveal natin yung pangalan mga tropa. So kita-kits muna tayo sa daan mga tropa para hindi tayo tanghaliin kasi mag-alas 10 na ng tanghali. Alright, so kita-kits tayo sa daan mga tropa. Good morning ulit sa inyong lahat mga tropa. So ito, nakaalis na pala tayo sa bahay mga tropa, no? At gamit na pala natin itong si Mio Sporty, yung motor ni Mrs. So ito pala yung history kung bakit nandito na sa amin itong si Mio Sporty mga tropa. Matagal na kasi naghahanap ng motor na Mio Sporty itong si Mrs. Tapos isang umaga mga tropa, ginising ako ni Mrs. Sabi niya sa akin, tingnan mo to, may nakita akong motor. Tapos pinakita nga niya itong picture ni Mio Sporty. Doon pala namin nabili ito kay tropa ko si Titing. Yan, shoutout kay Titing. Alright. Sa halagang 35,000 mga tropa, no? So ito pala yung dahilan kung bakit niya pinili ito. Dahil gusto niyang matutong magmotor. Sabi ko sa kanya, sige, bilhin mo, sabi ko. Pero may nakala na talagang pera si Mrs. na pambili nito. So naipon niya talaga yung pera na yon. Kaya hinayaan ko siya na bumili ng sarili niyang motor. Pero ito lang yung nasa isip ko, bibilhin nga tong motor na to, pero ako rin naman yung madalas na gumamit mga tropa. Kasi madalang din naman umalis si Mrs. sa bahay. Ako lagi yung umalis mga tropa kasi gawa nga nung naghahakot kami ng paninda, minsan ako lang mag-isa. Pero minsan dinadrive din ni Mrs. ito mga tropa. Tignan nyo nga, bumili siya ng sarili niyang motor, pero ako rin naman yung gumagamit. Tapos alam nyo ba, kagabi mga tropa, nag-usap kami ni Mrs. Sabi ko, lahat ng mga motor may pangalan na. Katulad ni Red na Pula, di ba? Si Raptor na Pula. Tapos itong si Mio Sporty na lang yung walang pangalan. Eh sabi ko sa kanya, may binanggit akong pangalan kagabi eh. Sabi ko, yun na lang kaya. Tapos sabi niya, wag naman, grabe, parang sinabay mo lang sa height ko eh, sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, sige, yun na lang. Sabi ko, kinulit ko siya eh. Yun na lang yung pangalan ni Mio Sporty. Hanggang sa napapayag ko siya mga tropa. Kaya nagkaroon na ng pangalan itong si Mio Sporty. Mamaya i-reveal natin yung pangalan ni Mio Sporty.
Pero ang apelyido niya pa rin is pula. Yun pa rin yung apelyido niya, kasi katulad ni Red na pula, ni Raptor na pula, o diba? Kunting revelation lang pala tayo mga tropa, no? Itong si Mio Sporty is second hand lang siya, tapos model 2018. Tapos yung natakbo niya nasa 30 kilometers yung odo niya nung nabili namin. So mayroon na siyang 34,000. So may 4,000 kilometers na rin siyang natakbo simula nung nabili namin itong si Mio Sporty. Pero all stock pa rin yung makina nito mga tropa. Stock yung carb niya, tapos stock yung makina, walang galaw. Tapos yung fairings nito, yung sticker niya sa fairings, yun lang yung napalitan. Kasi nung nabili daw ito ni Titing sa tropa din niya, wala nang sticker. Pero yung tanang may-ari nito is from Ordaneta mga tropa. So hindi pa ganun kalayo yung natakbo niya, kasi nasa 30,000 yung odo na natakbo niya. Kaya sariwang-sariwa pa naman. At hanggang ngayon ay wala pa naman kaming na-encounter na sira nito. Maliban na lang syempre yung na stock up yung preno, tapos anong tawag dito, yung sa change oil, syempre natural lang yun mga tropa. Pero pagdating sa makina is napakaganda pa. Okay na okay pa yung makina, kondisyon na kondisyon. Makikita nyo naman yung takbuhan natin mga tropa, napakabilis pa. Nga lang kasi nagpalit na tayo ng gulong dahil sa katagalan. Siyempre mga natural na nasisira lang sa isang motor, mga napapalitan na mga piyesa, natural lang yun. Kasi sa mga motor naman is walang permanente, diba? So far all goods naman mga tropa. Kaya sulit naman yung 35,000 na pinambili ni Mrs. dito. Sulit na rin dahil ako lang yung gumagamit. O diba? Nagkaroon ako ng motor nang wala sa oras. Salamat kay Mrs. Alright, so taas doon pala tayo dito sa bayan mga tropa. Bibili lang tayo ng saging, tapos pagkain din pala ng manok. So nakausap ko pala si Papang kanina bago tayo umalis. Nagpapabili siya ng pagkain ng kanyang manok. Alright mga tropa na. So tas doon pala tayo dito sa bayan ng Anda. Nandito pala tayo sa may 7-Eleven. Withdraw na muna tayo ng pera, tapos diretso na tayo sa may palengke para bilhin yung mga pinapabili nila tatay. Tapos mamaya yun na nga, i-reveal na natin yung pangalan ni Sporty. Right, so update tayo mamaya mga tropa. Alright mga tropa, so wala tayong nabili doon na saging dahil puro hilaw. Kasi yung nandun sa ibabaw parang malapit nang masira. Kaya maghahanap tayo dito sa loob ng palengke. Sana mayroon. Alright mga tropa, so nabili na natin lahat yung mga pinapabili ni tatay. Alright, so pupunta pala tayo, tatambay muna tayo saglit dun sa may malapit dun sa may tulay mga tropa. Tapos dun na natin i-reveal tropa natin. So dun na natin i-reveal yung pangalan ni Mio Sporty. Alright. Bawal mga tropa. May dala-dalang itak yung babae, oh.
May tinaga siya? Kanya daw yung lupa na yan. Ba? Kanya daw yung lupa na yan. Ay, Hindi ko alam, hindi may diferensya yun. may tinaga siya. Lulubing ko, putang na eh. Ay, Pag linulod mo yan, saka ka't magtawag ng barangay eh. Yan lupa na yan, pinagbili sa amin ng tatay niya. saan po ito? Oh, yan oh. Yan ang pinag-iinitan yan. Ah, yung lupa. Oh. So pinag-iinitan niya yung lupa mga tropa. Oh. Nagulat nga ako kanina, may dala-dalang itak yung babae. Sabi ko, away yata to ah. Sabi ko, buti wala pong napano sa inyo tay. Eh, nandun ako sa mangga, nagpapabalot ako ng mangga. Ay, hindi siya sa kamato sa mga tao po dito. Buti wala siyang nataga. Dapat nire-report niyo po sa barangay yung ganun. Hindi, may diferensya yan. Kasi hindi dapat pwedeng itolerate yung ganyan. May dala-dalang itak eh. Kasi kung ano mang problema, sa barangay pag-usapan. Yung nakapatay ng dalawa. Oo, yun na nga po eh. Oh. Eh wala yun. Takot din naman yun. Huwag ka lang makikipag-inuman doon. Pag tinalikuran ka noon, likod, Ay, oo, yun na lang. tatraydorin ka noon, Oo. papakulong lang yun. Right mga tropa. So may away tayong nadaanan dun. Away lang dahil sa lupa. Yung babae kasi mga tropa may daladalang itak. Talagang winawasiwas na yung itak dun sa mga tao. Alright mga tropa na. So ito i-reveal na pala natin yung pangalan nitong si Mio Sporty. Ito na mga tropa. So ang pangalan pala nitong si Mio Sporty is Nano. Yan. So yun yung napag-usapan namin ni Mrs. kagabi na pangalan ni Mio Sporty. Pinapakilala ko pala sa inyo mga tropa, si Nano. Nano na pula. Alright. So ito pala yung motor ni Mrs. na pinag-ipunan niya ng ilang taon para lang mabili niya. So ito yung Mio Sporty na 2018 model mga tropa. So madalas ginagamit natin to pampalengke. Tapos kung minsan binabiyahe din natin. Pero ngayon eh kailangan muna nating i-reveal para naman pag ganun na binablog natin makilala nyo siya kung sino yung ginagamit natin. Kasi minsan si Raptor na pula, si Red na pula, tapos ito nga si Nano na pula. Alright. So ito pala yung kanyang fairings mga tropa. Ito yung sticker ng fairings niya na napalitan na. So hindi na po ito yung original niya, pero all stock naman lahat, kompleto yung fairings, yung sa makina, all stock engine. Wala pang napapalitan dito mga tropa, maliban lang sa sticker nya. Right. So dito na siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. At least nalaman nyo na kung ano yung pinag-usapan namin ni Mrs. na pangalan nitong si Mio Sporty. Ulitin ko, pinapakilala ko si Nano na pula mga tropa. Alright. So dito na matatapos ang vlog natin mga tropa. So ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next na vlog natin mga tropa.